alam. Sige pagkadin na kulit kung maruyag yung pagsayawan lang ka. Ayaw na pagduha-duha, naog gayong halamisa. Sige sakay ayaw pag-alang kay bangin lubog maisimahan ka. Di ka makakapurutin, mahusay nga daraga. Inig akong kanta sayaw nga lahuta, nadiretso nga tuwing pagkulat sa sige sayawi na ayaw kabaraka. Nan sige halang iwakit pagdala, ayaw pagpinuri putik sa burak na. Ang insensilyungan mga bukos pa, sige kuhuda na iting mga busa, nan isablag na itong pinugala. Inin akong kanta sayaw nga lahuta, nariritso nga tuwing pagkulat sa sige sayawi na ayaw kabaraka. Nang sige halap iwakit pagdala, ayaw magkinuri putik sa burak na. Itim-tim silyungan mga bukos na, sige kuhuda na iting mga busa, nang isabrag na itong pinugala. Amo inihiton puso dito haamon labi na hakagara. Nakitang nanay halamuta, na nariritso pagtulasan. Sa lihat na tanay na nasayaw, kung tinko kay ginggaganahan nila. Kung nariritso pagtulasan, nakakabutira. Di kami nga mga kagaran, pastigan mapakisasayaw. Anto ka na aming asya itong amon tayo. Labi na antukan na labutan na nadiretsuhin pagkurat sa amo inisayaw na magana. Kan magala-gala malalasan tayo na ipakita anak ko. Anin ka makarit pagsayaw din kurat sa pabilibahan ka damuan di kunti mabilihan para damuhain sa tayo at suluban. Upaya lapit yung pagkurat sa pangin ka masayo, maaaluhan ka. Ito't imo kapadis na umpay liwat na nagkurat sa ang mahusay kay tagatagarat na daraga. Minsan pa daw di mo kurbaran, diri ka buta at rasan. Kahit itong mga kagaran mo, di ka magpapisa sa yaw. Ang taas itong resistensya na ilubog sa raya makagat. Kaya mga tagatagarat, diri ka basta-basta. Sa alinsang kayo sa rayo kita, kay maupay hindi nga kurat sa asya ini tayo nagkadapan. Sisiwan at kalawasan, sabi ko maupay ang natuka. Bisa ng riyo maumatakan, iniinom na pinigay karuyan ng ganado bumuga. Sige na pali, sayawi! Siguro ano malapit mo na nakagara, sayaw! Anurat sa kasarayaw, dili na dadaan, magulang ihapon, nagpapabilin pero niyapanong bunga, bisan maihanag para. Bisan di ka sarong-sarayaw, kung wala'y kurat sa ka maminaw, ay nakakarisyunan ka marito, inin kurat sa kasarayaw. Sige na siyang kayo birahin, at oras ayaw kalahin, kaya siya namin yung panahon, paghinulong si kay kalagsahon, ayaw sa kay kaluya-luya, upaya ito pagkurat sa, ayaw pag-inalang-along pa di sige agaw na. Ani mo pa dis na kuna, nasayaw na yung kurat sa, katumasan kay garo pa na, ipakita na maarata, upaya at iyo magsayaw, para damuhay na naman, maniguruhin na malupit mo ang tagakagara.
Okay, damo nga salamat sa itong maupay nga minudo. O before kita kumanang karayapan,